1 hour later. Naimbag nga aldaw mga kamukbang. So, titay manin nga, glamlamot lang ta. Nakay nga buy-buya nga umapapal. Dito ikat agabot pagdadayan. Hindi makatagirikat. Anda maibus ka no. So, may nagam inikan. So, po tayo tayo tatada. Adobo, tinuno kan igado. Awan long life. Awan long life. Diet ka man tatan, guys. So, basit, magita yung basit lang ah. Basit lang awan sweet na. So, nangarod. Maganda na, pantayin na. Rugyano. Ya talaga. Map. Nakutin ako yun, oh. Ano? Wala po. Oo. Naku. Ang kapsula. Dandanin. Diet tips, dito ko na yun ah. Diet tips. Medyo nagda-diet kang tagat aglok magkamin. Patapatat na sa ano. Yan na. Umig. Indulsal kami guys. Bugoong pagpaimas. Kata tuh magic na. Orang dete ya. Matagayam. Naik mati itu. Orang saun deh. Kurang. Suka mabong. Nambegat kala. Ay, boy. Tinggal buku migat ya. Dan pai buna. Beda ada pasien bener-bener aja. Impatsu. Ini masih pasien kantung ini. Kali sore ini masih pasien kantung. Isang tikim na lang. Tawin mo kaya? Ya, ngayon ang Tawin pinatato mo mo. gagas. Dakat. Ikaw maras na nagtumi. Udah, bubul.
SMR kang data guys, di mo masasaw. Huwag mo daan. Nabuldokan ako na kasi eh. Diyan takam kanyak ni. Lining na, oh, lining na. Hindi na kanyak niya. Makaulam kayo. May nakita yun, nagipurwak ah, nagipurwak. Kita yun, men. Nagipurpur na. Hindi no? Ano, igado talaga pa ako. Amazing. Oh, basa mo na. Coke. Intro boys. Uyok ng gila pa yan. Hindi na po eh, guys. Oh. Saka sinublan dito eh. May saka ba? Pili natin eh. Pili ko na, gawin na. Dami na lang. Pakbuk amin data. Amma. Ay, dali ko siya. Wala ba may pela? Ang gawin kalawan swimming, may med ko. At kuan. Ha? Kalau boleh naisip may tanggo, may papo nga. Hindi ka mabuha. May signature tayo na. Ay, wong guri ka, tulog to. Pamelawan. Guri ka, exercise kami ah. Medyo Ah. keeper ingon. Pikir ingaw. 1, 2, 3, go. Ito. Pag-amulan na. Hindi gusto makapirsa. Marisap mo bugso ko yan. Bading eh. Bading eh. Awanang, awanang. Bading. Alam mo yung sama ng taman. Tererep. Alam, dito takan niya ako na. Nag-cook. Mantika. Teka. Oops. Tayo na pa yung panito. Muna. Oo, tag direkto sa ano guys. Nalaltagag, nalaltag. Oo. Dito camera mami, mangibaba eh. Dito yung cameraman, nakaputikan ta. Pabiling ka na yan. Nagtangad na eh. Awan. Marama naman kami. Oo. Oo, alam na ta. Oo. Nagkurang din daan. Nagkapsod din si daan. Pinakwentado. Pag sa magsisindo, buti mga talugay na. Alawan, try tayo ba? Alay. Dalawa. Nagligos, nagligos niya. Ano na? Dalawa mga. Oh, dubay tinapoy mo ang kagiko ako dun eh. Kajugot na mas. Oy. Ne, abe. Nawang dudugudwan. Bagim digit at ta, bagim digit. Kami naggalgal. Naggalgal. Nagkagalgal. Bagim ani. Ito sibuyas. Ito lang kung makita yun guys. Oh.
Burot ko lang na dyan. Yun. Kita mo, bigit kom. Napasa ko makita. Ang kagar-aro sa asid na. Paano na? Nagpas kami. Oy! Nakita yun ha? Mabilis na cameraman eh. Oh, ikaw man. Hindi ako pwede ito. Mati ang. Ano dito? Ano dito? Nagpares back. Nakita yung mat. Minsak mo iba lang yung amin sa... Trat! Pakanda ang aso na, nirat. Kaya mo ba? Hindi ko rin na mabebek ka doon, lang. Kita Daming mo. pauntak man tataan sa... Kita mo, mabebek. Pwede ito nga mga. Hindi na kaya. Ma! Patay pala kami na. Stretching man! Stretching mo pa. Ba't ito? Let's go! Okay. Bima ba? Pamelawang kami na. Una, pamilawan. Kasama ni Jen. Kasi, hindi nagpira tayo. Ako na. Di. Pamelawan, igalaw ang katawan. Hindi ni, last tubo na. Last tubo na ito yun. Tibloto pa eh. Yun eh, sino ko last shot na eh. Last shot. Naparang na. Mahal. Alam mo ito, maragbo ka na. Haan. Talaga. Tarap ko dyan. Ang rata ka. Mabisin ta cameraman na. Mabisin kan. Buwang ko na na. Bahin rat-rat deta na udi. Sarap busok ko ito yun. Hindi na po. Nakadumino pa yun. So, ito may man nga lepasan dito nga video. Ta... Di lang may baga. Kanyang pilipatan tiyag like. Share. And subscribe. Kan pindutan di G bell button ni G abay na tatlo mabuhay pa dito yung upcoming na videos ni. So, guys, kung bigat man yan, bye-bye!